mga kapatid, good morning. Yan. So ito yung ano natin, mission natin. Paano tayo maging mahusay na driver. Ngayon, tapos na tayo mag driving course, then para lalo tayo magaling mag-drive. Maswerte tayo kasi may binili na multi-cab yung sister-in-law natin na si Christine Anore, kapatid ng misis ko. So tayo ang gagamit ito. So set out kay Ganis, bro Ganis, abis mo natan, bro. Thank you. At ako ang gagamit ito sa multi-cab na binili mo. So magagamit natin pag uwi nyo dito. Ako lang kukuha sa inyo dyan sa airport. So mga kabukid, ano muna ako, konting ano lang natutunan natin. So kailangan natin matansya-tansya yung sa paa natin, ano ba patakbuhin yung clutching na multi-cab. Yan, ano lang ako, nag-practice pa tayo, hindi tayo lalabas muna sa kasada, hindi pa hindi pa tayo masyadong atras muna tayo, sa banting muna tayo. Ano pala ito? Power steering ito, multi-cab na bili nila ni brother. So magaling lang ito. Yan, takbo na tayo. Kabukid. Gandahan lang tayo kasi nag-ano pa tayo. Practice pa lang tayo. Yun. Ayan lang. So, dahan-dahan lang tayo para mas matuto tayo mga biyada. Ano ba tayo tamang pangabiyada nito? Na hindi tayo nahihirapan. At saka yung especially yung paa natin. Talagang hindi tayo namamatayan. Okay na. Kailangan talaga yung paa mo nakatutok. Hindi pwedeng relax kasi mamamatayan tayo. Lalo na pag yan mga kabukid. Yan mga kabukid.